And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko, sa relasyon ko lang mararanasan ang betrayal. Hi, DJ Rocky. Pinag-isipan kong mabuti ito. Kung ikukwento ko ba o hindi na lang. At dahil gusto kong mabawasan ang bigat ng nararamdaman ko, ay ibabahagi ko na lang. Itago mo ko sa pangalang Colleen. And this is my secret file. Nung grade 1 ako, si Papa ang laging naghahatid sundo sa akin. Siyempre, bata pa. Iyakin. Takot akong maiwan sa school. Tapos one time sabi ni Papa sa akin, kapag hindi raw ako umiyak, bibilhan niya raw ako ng hotdog. Favorite ko yun. Di hinatid niya nga ako sa school. At hindi ako umiyak. Nung nandun pa siya. Nung wala na siya, umiyak na ako. Then uwian, sinundo na ako ni Papa. Ang akala niya, hindi ako umiyak, buong magdamag. At binilhan niya ako ng hotdog bilang reward ko sa hindi pag-iyak. Yun ang akala niya. Pero masaya ako noon. Iba talaga ang naidudulot na kasiyahan ni Papa sa buhay ko. Lagi siyang nandyan. Hanggang sa magdalaga ako. Nagka-boyfriend ako. Legal kami, both sides. And then, dumating sa puntong nagkahiwalay na kami ng boyfriend ko. Dahil nalaman ko na meron pala siyang iba. Katrabaho niya ang ipinalit niya sa akin. Akala ko siya na. Yung pala, hindi pala. Gusto kasi noon na magka-baby na kami. Ilang taon pa lang ako noon. 16 years old, nag-aaral pa ako. Then, tsaka ako sinabi sa mga magulang ko na wala na kami ng boyfriend ko. Una kong sinabihan si Mama. And then, si Papa. And then sabi ni Papa, hayaan mo na yun. Hindi talaga kayo para sa isa't isa. Ganun talaga ang buhay. You cannot win them all. Nangyayari talaga yan sa relasyon ng bawat tao. Kaya kailangan matibay ka sa lahat ng pagsubok. Natural na masasaktan tayo. At iiyak tayo para mabawasan at mailabas natin ang sakit na nararamdaman natin. Pero lagi mong tatandaan, anak, na kaya mo yan at kaya natin lahat ng mga pagsubok sa buhay. At ang mga pagsubok na ito magpapatibay sa atin. Tibayan mo lang ang pagdarasal mo sa Diyos. Basta, let us forgive and forget para malampasan natin ang mga pagsubok. Nandito lang kami ng mama mo para tumulong sa'yo, anak, ha? Sa lahat ng problema mo.
Pakiramdam ko noon, sobrang swerte ko. Dahil meron akong mga magulang na gumagabay sa akin at nagpapalakas ng loob ko sa pagkakataong durog na durog ako. Biniro pa nga ako ni Papa. Sabi niya, mag-affirm na lang daw ako. Natawa ako sa sinabi niya. Fast forward. Nagtatrabaho na ako sa isang sikat na fast food chain. At doon meron akong nakilala na itago natin sa pangalang Chan. Mabait siya. Nagkape kami. And then, nagkapalagayan ng loob. Kaya lang, lumipas pa ang panahon. Yung akala kong magiging okay, hindi pala. Dahil nakipagbalikan si Chan sa ex niya. Pakiramdam ko noon, naulit na naman ang kapalaran ko. Nilalandi niya ako tapos magiging sila pala uli ng ex niya. Fast forward. Meron na naman akong ibang nakilala. Nakilala ko itong taong to sa dating app. Itago natin siya sa pangalang Neth. Umabot kami ng 5 buwan. Legal kami both sides. Nang maipakilala ko siya sa papa ko, ang komento ni Papa, sus, ayan ka na naman. Tapos iiyak ka na naman. Pero syempre, akala ko biro niya lang yun. Akala ko wala ang laman. Pero masaya ako eh. Hanggang sa nalaman ko na naman na niloloko ako. Biglang pumasok sa isip ko yung sinabi ng papa ko nung time na pinakilala ko siya sa kanya. And as expected, nang sabihin ko kay papa na nag-break na kami ng boyfriend ko, nahuli ko ngang niloloko ako. Sabi niya, okay lang yun. Hindi siya kawalan. Basta tinanggap natin siyang tao. Sana lang nagpakatotoo siya. Hindi mo siya kawalan. Okay? Sa totoo lang, DJ Rocky, kapag nabubroken ako at nararamdaman ko yung pagmamahal sa akin ng mga magulang ko, especially Papa, parang nagiging okay ako. Kaya lang one day, napansin ko si Papa lagi siyang nakatutok sa cellphone niya. Napapadalas ang pag-alis niya tuwing rest day niya. At tuwing gabi, late nang umuwi. Nakikita ko rin na may kachat siya palagi. May theme pa ang conversation nila. Yung theme na love sa messenger. Nagtaka ako, sino kaya yun? Alam ka naman si mama yun, nasa bahay lang naman sila parehas. Hanggang sa palagi ko na siyang napapansin na kachat niya yung particular na tao na yun. At may time pa na tinawagan siya. Pinakita pa ng papa ko yung bunso kong kapatid at ako. Tinignan ko lang ng masama yung babae na yun. Actually, kilala kong sino yung babaeng yun. Katrabaho siya ng papa ko. Tindera sa pinagtatrabahuhan ni Papa. Itago natin siya sa pangalang Perla. Sinubukan kong ipagsawalang bahala yun dahil iniisip ko baka close lang talaga sila. Pero may duda na ako. Lumipas sa mga araw, nakita ko na lang na nag-my day ang mama ko at ang sabi niya, ang kapal ng mukha mo, may babae ka pala. Lahat tiniis ko kahit may sakit ako tapos malalaman ko may babae ka. Proud na proud pa naman sa'yo ang mga anak mo tapos ganyan ka. Pag hindi ka tumigil, ipopost ko yung babae mo. Nang mabasa ko yun,
naisip ko na agad si Papa. OMG! Totoo nga na may kabit si Papa. At confirmed na si Perla ang babae niya. Yung lagi niyang kachat at tumatawag sa kanya. Sobra-sobra akong nasaktan. Hindi lang si Mama ang niloko niya, kundi kaming mga anak niya. Sa isip ko, akala ko ba sa relasyon ko lang mararanasan ng betrayal? Sa'yo rin pala, Papa. Bakit mo nagawa yun? Hindi mo kami naisip. Sa pag-alis-alis mo ba, si pera lang yung kinikita mo? Nakiisip mo ba kami? Grabe yung sakit na dinulot mo sa amin. Gabi-gabi akong naiyak. Hindi ko in-expect na gagawin mo to. Kasi di ba, ikaw yung takbuhan ko kapag naluloko ako. Wala ka palang pinagkaiba sa kanila, manluloko ka rin pala. Yung taong sinasabihan ko kapag naluloko ako, ay niloloko pala kami. Napakasakit. DJ Rocky, akala ko hindi ko mararanasan yung ganun sa pamilya. At tuwing naiisip ko yung ginawa ni Papa, hindi ko mapigilang lumuha. Sa ngayon, hindi ko pinapansin si Papa. Ilang araw na. Sila rin ni na Mama hindi nagpapansinan. Pinapansin ko lang siya kapag kinakausap niya ako. Yung dating bahay namin na maingay at punong-puno ng kwentuhan kada uuwi galing sa kani-kanilang trabaho. Ngayon tahimik na. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung kaya kong patawarin si Papa. Siguro mapapatawad ko siya. Pero hindi na siguro kami yung tulad ng dati. Mahal ko naman si Papa. Mahal ko siya. Papa ko siya eh. Pero nawala ang tiwala ko sa kanya. Sana dumating yung araw na mapatawad ko siya ng buong-buo. Sa ngayon, hindi ko pa kaya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Colleen. At ito, ang aking secret file.